Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Spanish style bangus at tinapang tawilis. Yes, mga kapudibis, at meron tayong garlic rice o sinangag. At drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibis, malinis na kamay namin. Mga tangking kapampangan. Manganta na po. Opo. Anak kanya manini, mga Ang kapudibis. sarap nito, ang gumawa ng Spanish style bangus natin tsaka tinapang tawilis si Kusinang Kabalit. Yan. Galing niya, no? Unang subot tayo. Yan, unang po. Wait lang, gusto ko may ano. Ano yun? Ay, ito. Ano kasi ito? Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Kain po tayo. Harap. Lambot. Ha? Ha? Pickles. Pickles, oo. Sarap. Tagal ko nang gustong kainin to. Ang ganitong Spanish? bangus. Number 1. Huwag muna tayo magkakarne kasi mag-New Year na naman. Siguradong marami na naman mga barbecue. Yes. Lechon kawali. Sarap. Bawal mo na. Sabi ito sa... Sarap. Ang sarap, mga kapudibis. Ang paswerte, oh. Daw ng laurel. Tatabi ko. Try ko sa wallet. Naluto na. Maliit. Taba, oh.
May tren nata. Bakit? Ay, umiyak na bata. Alak may tren. Sarap. Sarap. Taba ng bangsa. Mm-mm. Pickles. Tapos sili, ah. Pickles tsaka sili. Happy New Year mga foodie, bis. Sige na ito ka rin. Hindi ko na. Pickles lang sa akin. Hindi ka nang bisa. Ayaw na niya Pickles kanin. na lang. Ah, sige. Yan. Kaya mo yan. Pati tinik lang malambot, no? Sarap. Ay, thank you. Sarap. Sarap, sarap. Mamaya uulamin ko yan mamayang gabi. Sarap, no? Ayaw mo na to? Ayan, may natira pa po kami tinapang tawilis. Titirahin namin mamaya yan. Kakainin namin. Wala sa tapa. Mga ka-foodies, Merry Christmas and advance Happy New Year. Ayan. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BPM. At shoutout din po sa Facebook page namin yung mga nagko-comment na nilalamig sila ngayon. Ayaw maligo ne. Hindi kayo nag-iisa. Ang daming nagko-comment doon, nakarelate sila sa amin. Ayan, Yes. thank you so much po sa inyo. I love you all. We love you all and God bless us all. Yes, Shout out mga Leia Pudibis. Payawan. Shout out Ate Leia Baby Payawan. Allison. Hello, Love you I all. love you po. Ay,
Ay, Diyos ko, sarap kasi mga kapudibis. Oh, sarap. Meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie B, Instagram ng The Foodie B, TikTok ni BBM, at syempre The Foodie B Vlogs, Kusinang Kabalan at Cook Like Crazy. Ayan. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you. Happy New Year. Happy New Year!